Ayun no. Oh, what's up mga kadulskis? Nandito na tayo sa bilihan ng mga halaman at mga manok at mga hayop, iba't ibang hayop. So napakarami na ng tao mga kadulskis. So, makikita nyo, ayun no, dito na ang lugar kung saan nagbebenta sila ng mga aso, manok, meron din yun mga bibi, mga kambing. So yan, dito makakabili ka ng mura kasi direkta ka rito. Nandun naman sila manager dun sa maraming halaman. So tara mga kadulski, samahan nyo ako, ikot tayo. Let's go! Dito mga kadulskis, meron din tayong mga woodcrafts, patungan. Patungan. Sige ma'am. Oh ma'am, video lang ma'am. So ito yung mga ano, may honey rin pala sila rito mga kadulskis. Yan si ma'am may-ari. Sige ma'am. So, ang dami na ito, namakyaw na sila ma'am. Ang daming pinamili nito. Dito rin may mga pasok. Dito mura lang mga kadulskis kasi mga direkta. Ayan, ang dami namimili. So, ngayon usong-uso itong mga to, mga plantitos. Yes, sir. Hey, ma'am. Ayan, lahat ng klase ng mga halaman binibenta na ngayon. Sila, ma'am. Ayan, pati mga ano pala mga kadulskis, oh. Mga hindi lang ornamentals, pati mga gulay. Oo. Galing mama. Ito mga buto palo. Mga buto po. Ayan, maganda. Talagang usong-uso na ngayon. Gulay, sir. Gulay, opo. Parang purple. Galing mo. Napakarami pa mga kadulskis. Mananawa ka dito. Ito makulay pala, oh. Hindi, halimbawa. Oh, daming kulay na pasok. Kaputulin mo. Awat ha? Awat ha? Sinip yun, maganda. Yan nga yung mga sinip niya eh. Ayan, oh. Ako yung kagitaan. Ang binibili namin itong hindi, wala pa akong nabenta dyan. Ikaw lang nagbenta dyan. Sasakitan sa rin. So mga kadulskis, kung gusto nyo magnegosyo dito ng mga halaman, pwede kayo magpwesto rito, agahan nyo lang. Siguro first come first serve dito magpwesto eh. Magbabayad ka lang siguro ng ticket siguro sa ano, sa ano ng munisipyo, ganun, may maniningil siguro. Ang dami ng mga nakapwesto rito. Ayan o, meron ring rambutan. Ayan. Si manager hindi natin makita, busy na yun sigurado. Namimili. So yun mga kadulskis, dito pa rin.
Ma'am, taga-emer kayo, ma'am, eh. Nagalgal. Oh. Si ma'am, ano, taga Nagalgal sa Pangas, ano pa rin yun. Lingayen pa rin yun, di ba, ma'am? Oh. So yun mga kaduskis. Sila ma'am, taga Nagalgal lang, oh. Pwesto lang sila dito. Babayad lang. Every Saturday pwesto rito kasi market day. Although everyday market day naman sa Lingayen, kaso mas maraming tao pag Sabado kagaya nito. Ayun na pala sila manager sa si Mami. Namimili ng paso. Ayun. Pati plato pala dito mga kaduski, binibenta na rin. Plato, may mga kaduski, may nakausap natin si mother, taga Nagilgil lang, pumesto lang dito. So yung mga gustong magnegosyo pwede rin pumunta rito. Kasi tingnan nyo, ang dami pa rin talaga. Dami rin namimili. Mamaya pa yan, mas lalong dadami ang tao. Kahit sobrang init, talagang pagka lalo na yung mga may bahay dyan, mahilig sa halaman, kahit sobrang init sigurado lusob pa rin yung mga yan. So yung mga kaduskis, nakaikot na tayo. Pag nagutom kayo, meron din yung ano, sige sir, mamulaw na. Pasalubong. Maraming mabibili dito, pasalubong. Kaya ano, kuya, bili lang kayo. Dito rin may mga kainan na rin dito pag nagutom ka. So nakita nyo naman mga kaduskis, sobrang dami. Pero one stop shop na rin dito. May mga ano na rin, oh, garden soil kung wala kayong ano. May mga fertilizer na rin na binibenta pala dito. May mga pebbles, mga bato para sa ano. Dami. So yun mga kalusi, nandito ba si ano? Meron pa nangyari tayo. Hello. Hello, magay ka nga to. Hachiko. Hachiko. Namiss ko tuloy yung aso ko si Electro. Diba diba? So yung mga kaduskis, si Kuya Ramon, namiss ko tuloy si Electro mga kaduskis. So si Electro dati ganito rin, kasama kong naglalakad.
Bigatan, mamoy. Ayun mga kadulskis eh. Rubber 3 120 ang mahal. Ito si Ash. Ash. Karga. Puro halaman. Kasi mga lalaki, halaman lang. Sobrang init na. Arawin bukid, wala alcohol to. Alcohol na. Mayari mo. Kita nyo naman mga kadulskis, may alcohol pa yung mga binibenta rito. Kaya malayo sa COVID. Mahirap na. Mahirap. Yan. Ayan si ma'am. Pag bibili kayo na mga manok, dito lang kayo ma'am. Mura lang. Baka ito kay ano, May itik, may pato. may itik, may pato. Dadulay ako kung ito nga. So yun mga kadulskis, mikot ulit tayo. Sobrang init. Bumibili na. So yun mga kadulskis, may bumibili na. Kaya sana makabenta na para ano, tumatawad na. Ayan, ang daming bumibili na ng aso. Ayan. Nakabenta na si kuya. So yun mga kadulskis, swerte nakabenta na sila brother. Ayun o. Ayos na, so maganda rin magbenta rito mga kadulskis dahil maraming bumibili. So mamaya ulit. Ito na pala yung mga napamili nila Yarmats, ay nila mami sa kanyang manager. So mamaya na ulit mga kadulskis. Let's go! Ayun o. So what's up mga kadulskis, nandito na tayo. So ito yung mga napamili nila, konti lang mga kadulskis. Ayun o, namulaklak yung ating tricycle mga kadulskis. So mamaya na mga kadulskis at ano, aayusin pa natin to. Saka kung sino man gustong bumili, alam niya na kung saan kayo pupunta. Dito sa Lingayen, mga mura lang yan. Mga paso, mura lang. Mga halaman, mga hayop, mga ano-ano pa. Napakaganda pumunta dun. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please do subscribe. Saka paki-like and share na rin yung mga ating videos. At siyempre push lang tayo lagi mga kadulskis. Ayun, medyo mahal.
Push lang tayo lagi mga kaduskis. Laging tatandaan na God is good, God is great, God is love. Push lang mga kaduskis. Siyempre bawal pa rin ang tamad. Let's go!